Pinky on mo, baby. Rewind. Pinky on mo, baby. Rewind. Hello, Henry M po. Henry M 2025. Maray na hapon. Damarian. Merindal na po, merindal. Bata masiramon so kaun ko kan baduya boda sa gis na pansit na so pansit baga so gari baga lastiko na ang pagkaso mga dikdikwan. Bata masiramon nun so kaun ko salbata na may nabasa kong text ngonya na hapon. Biglang tuminuno so kinaon ko. Biglang nagtuno so kinaon ko. Adi, natabaya. Uy, kamu daw na nagpapara. Kamu daw na mga paraan tabay. Sa kuyang mga paraan tabi. Di, kung para turbod-tubo sa istro tungkol sa politika, arayon paan, pag ako tuminaram na, totoo na yan. Ang bugiro kaya ngayon. Pag ako tuminaram na, iyon naan. Tapos ko na, arayon, nun pa. Kumusta po ang satuyang hapon? Ang satuya, tabing tataramon tundag. Ha? Bago na lagod. Sa agan ang tundag. Ang word tangon yan for the day, tagama. Yan. Tagama. Ano mga itong sabihin kan tagama? To sabihon, ilinaan. To reserve. Yan. Set aside. Yan. To allocate. Yan. Yan tabi ang word kan tagama. Ali po sa research ni Ronald Baldo. May approval po ni Jigs Baldo. May imprimatur ni tama nga yan, no? Yun na nga yan, approve na nga yan, no? Tagama. To reserve, set aside, or to allocate. Yan. Tagamahi daw nga yan, kikwan. Tagamahi daw nga yan, kisang ribo lamang nga aki. Mumadate da nga yan sa Sabado. Yan. Tagama po or inilaan. Sabi kan sa tuyang texter. Yan. Maray na hapon tabi, yan po sa tuya, mga tugang natataramon mo niya na pagkahapon, tagama. Natataramon. Ara mo daw ang gustong sabihon? Tagama po, oy good afternoon tabi dyan sa mga lolo, mga lola, mga Mr. and Mrs., mga birthday celebrants natin, mga senior citizens. Para po duman sa mga sisiribot na magpapara problema, dahil magpara problema. Ngaya, adi, tagama ko sa pagiging agom ko. Ah, pwede. Tagamahan ko ngaya, itagama ko sa pagiging agom ko. Next time hanapin niya sarili niya, uunahin niya daw muna. Salbatan, iba naman ini si Jerome pala. Adi, siguro si Jerome, ganaga plano niya mag-komentarista. Ay, Madi. Salamat pala, Madi, sa pagtagama mo sa kuya ki Dragon Fruit. Dragon Fruit. Masiramon so Dragon Fruit. Buda so kwan baga, so tsokolate baga na kisses, salbatan ng siram. Ano, oy, Shara. Kumusta ne? Buda, Mading Angeli. Ay, husto, huntabi, Madi. Sa masunod, iba naman na kolor. Sabihin mo si Kuya Bong, si future, ano yan, Monsignor Bong. Sabihin mo tabi na, ngayon oy, sa masunod naman, midbid mo man si Henry M. Sa masunod naman, iba naman na kolor. Ngayon, ako kaya gusto ko white. Yan, kung bako may pagka-pink. Yan, di ba? Yan mga gusto ko na. Tanga din nag-girl ang dating mo ba, di ba? Yan, Madi. Iba naman tignoy na color, ganoon ang tig ko naman ta. Basta permis na large American size, okay? Karaot nga yakat. Para kang pinaundan nga yakat. Basta balalakan si Kuya Bong. Sa December naman okay. Ay, mapa-US ka tabi, Madi. December pads pagbalik ko, mapa-US ka pala. Mabisita ka naman, Madi. Mabisita ka. Marika pa, Amerika.
Ako garo next year naman ako makaduman. Next year gayon madi garo September or October. Kung anong swerte baka ngunya na December makaduman ako ta. Garigwa kami ki atinderan na radio show NAB duman. Ay ko lang aram kun say. Pero depende po yan. Ha? Pero garo next year madi sigurado. Dalang kita luguduman. So, adi, magilingan dalang kita luguduman. Pagkasabi kay Kuya Bong, salamat, matsyala. Salamat nantig. Ayan. Nahiling ko po ang SMNI auto service so midnight didi sa Legas pinagilibot. Iba man po ito. Pantabi ito. News tabi ito. News team. News team po yan. Ha? Mga buro-bar naghahanap pag ngayon. Tapos na baga, big network. Nationwide na baga yan. Ha? Alright. Sabi da ni Duterte, secret da, yung mananggad sugari, sabi, secret nga yan, hindi ko nga. Bata si Duterte baga yun, in-appoint na, ano ito, so, property custodian, ha? Siya baga ang property custodian, ha? Diba? Ni Pastor. Anyway, yung tabi yan, kumusta po ang sa tuyang hapon? Ay, may mga birthday dyan, happy birthday. Pagka-text na lang po sa inyong mga birthday greetings, papasadahan tayo yan. Mga tugang ko niya na hapon, digdi po sa tuya na programa na Pinky on Mo Baby. Yan. Ngunyan, ano da ang mga tugang ang kwan? Ano da ang mga dapat niya to sa nang daradara urual daw? Dapat palang kita, may mga tutungkusan kita, ngani na maray mga tugang ang asinsuta sa buhay. Arog nga kay Mading Angelique yang baw, buda kay Pading Beda na pirming positibo, buda pirming asinsado. Ha? Ano da yan? Iga palang kita dapat mga tugang nagari. On the positive note ha, pwede man siyang negative ha. On the positive note, mga tugang tabi, may mga bagay-bagay pala na pwede tang tandaan sa satuya na oral daw. This is not absolute, no? Bako ining iyo na ini, kundi this will serve as mga tugang i-guide na kung gusto po nindo. Nasa sendo tabi ang pag-nilay-nilay kung kay puhan nindo ining gamiton. Sabi digdi, do things that make your heart happy. Ulita daw tabi Mading Angelique. Do things that make your heart happy. Ano yan? Ate Marcia, Manay Beauty. Ulita daw tabi Manay Silin ini. Do things that make your heart happy. Pero duman kita mga tugang sa positibo, mga marahay na gibo. Tamay mga tao baga na minagibong sala, tayong kogmahan niya. Bako po ito nababagay sa tuyang huroron niya na hapon. Halimbawa, igwa na nga ni mga tugang kipig-apod na STL, nagpawiting ka pa na salbatana ka. May agong ka na, kagayon-gayon kan agomo, kaputi-puti, kakinis-kinis kan agomo, orortistahon an agomo, naghanap ka pa kiba. Tul-tul baga yan. Dahil nga that makes my heart happy. Sala po yan. Di ba? Anabutan mo ka yan, simping kaugmahan mo, dyan kamunduan ang abutan mo ka yan sa maabot na panahon. Naling mo nang igwa ka ng agom, nagpaparadinurat ka pa. Ika man na daraga ka, nakikiduratan ka man sa may agom. Nadagitan nga yan, lugo. Di ba? Oh, now, dapat databi, gibuhon mo ang mga bagay-bagay na nakapagpapaugmakan sa imong puso. Ano yung nakaugmahan? Di ba? Na ikinakaugma mo, mga tugang, na may maray lamang na epekto sa imong sadiri, sa imong kapwa, sa imong komunidad, sa imong trabaho. Bayan na pagparapakichismis sa dyan sa... Bayan na pagparachismis ang katrabaho mo. Bayan na pagparachismis ang katrabaho mo dyan sa chancery o sa parokya. Bayan na pagparachismis sa iyan na katrabaho mo dyan sa pribadong negosyo dyan sa gobyerno na kung nagkairiling mo, i-share mo daw tabi ang karahayan na mga karahayan kung paano mapapakarayan sa tuyang buhay asin ang sa imong trabaho. Ito ang dapat i-chismis ta. Baka
Bako nang pigihiras ta sa mga bagay-bagay na nakapagpapamundo kan sa nakapagpapaugma kan sa tuyang sa diri, pero sa puturo makakapagpamundo kan sa imong kalag, an sa imong kalagpatan sa imong tulang magiging maitom. Grabe. Di ba? Do things that make your heart happy. Di ba? Ako nga na ikato, Jerome. Pero naman sa nansulo sa puro part-time teaching dyan sa kolehiyo, sa universidad. Pero naman sana, maugmam sa kuyang puso. Na sa paglawag ko sa classroom, nailingkod mga magagayon, mga mahamot na kapalibutan. That makes my heart happy. Dahil ka pag-istorya kay Mrs. Ta. Yung baga, Tita Marie Honrado, kumbinsido ka tabi, maugma kang magtabang sa kapwa mo, ditong gibuhon mo, tadumang ka nagiging maugma. Tama? Maugma kang magpaparatataya sa loto. O di, tumaya ka, tama ka, makataibig ka. Di ba? Spend more time around people who uplift you. Paano ito na Bicolon ini? Bicol. Paano ito na Bicolon ini? Si Shara, English ini. Matibay ini. Dog nga na, okay, ini minatirada. Uplift your heart. Ay, sandali lang ha. Uplift. Sorry. Spend more time around people who uplift you. Dumang ka na mga tugang magkonsumo kidakol na oras sa mga tao na nakakatabang lamang nin karhayan si mo. Bako na sa mga taong nakakaraot si mo. Niling mo nang ang ugali, sabi kan mga danangog ko dyan sa kanto na, ano galing yan? Gari kasmag. You know what is kasmag, Noy? Jerome? You know what is kasmag? Di mo aram? Ay pangyayari sa maoraro. Ha? Di mo aram palang sabi yung ang kasmag. Ang kasmag ikos. Ikos. Oh. Dumanda mga tugang kita, magtalaga, mga tugang nin, oras, sa mga taong nakakatuwang si mo, nin karahayan. Bako nang naggasto ka kay oras, sigan pakid, laklakan mo dyan sa luwas. Ano ka mo sa sobrang inom? Katamtaman sana. Sa mga barkada mong kaharampang mo, hilingan daw ang ugali kaan. Tell me who your friends are, and I will tell you who you are. Sabi ba ka? Birds with the same feathers. Ano nga sabi ko? Are the same birds. Ang mga bayong daan na parehong pakpak, parehong bayong yan. Alimbawa ngaya, kikiyaw yan, parehong da, kulurga. Ngaya, ano nga na pudkaan, ngaya, salampate, o parehong kulurga. They are, mga togang, the same birds. Birds with the same feathers are the same birds. Garing nga sala ngayang fight mo na. Iyo sana, natandaan ko na sana. Di ba? Amen. Sabi ni Tita Marie Honrado, kore ka dyan, iyo ba ka? Ata na. Mogma si Tita Marie na magpaparashare nin load. Magpaparashare siya nin pagkaon. Yan ang kaugmahan niya, pigigibo niyan because she is happy. She is, that is her, her advocacy kung paano mapaugma-ugma ang mga tawa sa sayang buhay. Prioritize your peace. Naniniwala ka daw, sir, na ang bird may kamot? Alat. Gari naman iba naman ang ururuntangon niya na apo na naman na. Naniniwala ka na tabi na ang bird may kamot? Ang bird may kamot. Kamot, Ronald? Naniniwala ka? Ika, Jerome, naginiwala ka na ang bird may kamot? Dahil, ika, Shara,
Naniwala ka, Shara, na ang bird may kamot? Ha? Nakailing ka ng bird? Yun na? Nakailing ka ng bird? Shara? Nakailing ka ng bird? Okay. Anong klase? Dracula, Saradit? Iba-ibagang itsura ba kakayan? Ha? Diba? Pero ang hapot, digdi. Kung naniniwala na kita, ang bird may kamot. Kaya mo naman ako na. May paa. Ang bird may paa lang. May kamot talaga, Ronald. Nata. Piglo ko naman ako ni Ronald na naman. Gari naman, yung technician ko naman. Gari, piglo ko naman. Nata man. Sigun pa masagat na kang the carpenters. Oo. Why do birds suddenly appear? Gapunta kang salbatan na kanya, Ronaldo. Yaon palan dyan, Manangga. Nakasurat palan. Pag nakasurat baga, pwedeng totoo, Manangga. Nakasurat palan. Sabi kang carpenters, why do birds suddenly appear? Iyong Manangga, di may... Therefore, mga tugang, susog sa talatang yan, ang bayong may kamot because they appear from each other. Appear ngaya. Give me 5. May kamot, Mananggad. May kamot. Totoo man talaga. Basa. Why do birds suddenly appear? Iyong Mananggad, adi. Every time, tama, Ronald? Every time you are near. Tayo man pwede mag-appear mga tugang ang bayog na harayo. Dapat harani, talipot ang gamot. Every time you are near. Just be close to you. Salamat. Gari, naramdaman ko lamang si Brad Pitt. Gari na ako si Brad Pitt baga? Anitong susakwan? Sa TV? Alien. Sa ano nga ning segment ito? Si Brad Pitt. Ano nga ning segment ni Brad Pitt? Ha? Hello, Manong Rick. Bigo, Ah. ang mga istorya mo, garo nakapili ka na duman sa tigpadala ko sa imo. Latasun ka. Maganda yung Manong Rick. Wide. Sabi mga tugang sa tataramon sa tamang doon, nakasurat Manangga. Basa. Why do birds suddenly appear? Every time you are near. Tadi man na pwede mag-appear ang haralipot ang gamot. Gusto sabihin, dapat you are near. Just be close to you. Hindi. Nagkarabot kitang sarawayo na. Yan na. Next. Tatangkosan nila. Prioritize your peace. Sabi digdi. Basa. Prioritize your peace. What is a peace? Iprioridad ang katuninungan sa satuyang buhay, isip, asin puso. We must have that kind of peace in our hearts, in our mind, in our soul. Sa satuyang kapalibutan, dapat po may peace. Bako na sigan pakiiwal mo, sigan pakikuan mo sa pal. Natabay ito para pakiiwal kita. Natabay ito nakiaram kita kang kapwata. Makakaigwada ko ang peace o katuninungan sa imong isip asin sa imong buhay. Sing ka ngaya. Oy ngaya girl, saan ka nakatira? Sa Peace 1. Imperial Court Subdivision Peace 1. Tapos, wow, ang ganda-ganda ng peace. Ang peace ngaya, tingnan mo, ang kinis-kinis. Ano si Shara baga? Daing pimple ade. Ade, Shara, daing pimple ade. Kiniso ng pandok niya.
si Jasmine Iguana, kakabalad gayon. Pero, pwedeng mabasol kita ka ni Jasmine, para sugo ta dyan sa luwas. Si Jenny, dahil pimple sa di. Ikaw Jerome, pigpimple ka. Dahil, pigpimple ka. Iyo. Ganda-ganda ng piece nyo. Tapos ngaya, ano pa ngaya, ano yan? Masa ngayon yan nga, mahalo naman ang piece dyan sa Victory. Di ba? Prioritize your peace. Katuninungan na magpapakarahay kan sa tuyang puso, isip asin kalag. Di ba? Paano kaya kita? Kaya, ili nga, kanata mga tugang ta nagkakagira sa bilog na kinaabahan. They don't love peace. They habo sinda mga tugang kan, they don't do the term love. Ang gusto ninda is ribok. Tako ng puso ng lambang lideres kambanwaan, igwanin pagkamuot sa kapwa, asin sa palibot, di kita mag-iriwal. Di ba? Naramdaman mga sudwa kung aki, nagdebate ang duwa, kung naridaan mas maray, peace ngaya or love, salbatana. Nagpasuway sudwa kung aki. Nakahalik kaming naga, nakaabot kaming Ligaspi, yung pampasuway kan duwa, ko rin, paano nga mag-ma-achieve ngaya ang katuninungan sa kinaban? Dapat ngaya may love, sabi kan Saro. Saro ngaya dapat ngaya lasting peace. O yun, dahil nagkasundo-suduwa. Diba? We must prioritize peace. Na paano kita magkakaigwaki peace of katuninungan sa satuyang puso? Sigurohon mga tugang nan sa tuyang mahal na Diyos, yaon sa tuyang sadiri. Amen? Amen. Dahil dapat na nawawara sa tuyang puso ang mahal na Diyos. Tangani, mga tugang na magkaigwakitanin inner peace. Diba? Inner peace. Peace in our mind, in our soul. Sa tuyang buhay, di ba? Sa gabos-gabos na. Tama? Di kita nagkakaigwa kita nunungan tapamin. Nalilingawan ta mga tugang na ang mahal na Diyos ang dapat sudatakan, dapat gibuhon. Sabi duman sa programa ni Father Butch, sabi kan suotong obispo na, sa drama ito, adi, drama, ang demonyo da ang mga tugang, pigusugutan ka, kung sa inda at suka, ano po ka ito? Pigusugutan ka ngaya kan demonyo, sa mga bagay-bagay, nakakusugan mo, na ikinakakusog mo, magayunon man itong nadangog ko sa bago. Sabi kan madre, ngaya obispo, bishop, nailing kong, habang nga ako nagkakat na kon nga, nadangog ko nga, subusis kang ina ko, budak nga nga, nanog subusis kang ina ko, hanggang nga naghahaloy, subusis na nga budak sa itsura, nagaan nyo nga yung demonyo. Oh. Sabi kan obispo, ara mo nga yung demonyo, pigusugutan kita sa mga bagay-bagay na kan mga bagay-bagay na ikinakakusog ta. Gusabihon nga ya, si mama mo padaba mo, si mama mo nga ya, ang kusog mo. Your mother nga is your strength, sabi duman. Kaya ngaya ang demonyo pigaarog na ngaya sa boses ni mama mo, tangani ngayang sugutan ka, asin guyodong ka sa karatan. Maggayunon man so nasabutan ko kasubago. Why do birds suddenly appear every time you are near? Just like me, they long to be close to you. O, yun lalo na baga tita Marion Rado na klaro nang gad talaga. Ngunyan ko lang nasabutan, ang kamot talaga, ang bayong talaga may kamot. Salbatan na karonal na. What is yours will find you. Babalikan ta iyan. Kung ano da iyan, paano da Bicolon ta ini? Anong Bicol daw ka ini? Bicol daw ini siya. What is yours will find you. What is yours will find you. Paano daw pag Bicol ka ini? Anong gibunta daw ma? Ang order nga yan, maluya. Amigo! Hello, Joker. I'm Ermin BP. Maray na hapon, amigo! Pag ito tabing na padil,
nga dako. Oh. Iyo ang sa translation kan supig sabi mo kasabago. Para yun what is yours will find you. Yes. Kung ano'y ka, taginib, yun yan ang buhay mo. Kung bibikulon ka, kung ano ang para sa imo, makukuha mo, Oho. manaram ka pa. Iyo adi. Bako iyo. Yes. Iyo man ang ano. Iyo tabi itong translation. Kung sabihin pare, Jimmy. ang kahirasan mo, makukuha mo kung ano ka. Yes. Adi. Ay, very good ka man talaga, amigo. Ngunyan lang ikatumidaram kumedyo eksakto. Simpuon pati sa report ni Jimmy. Adi. Tay, yung, sabi niya, baga nga, report niya lang ko tang alas 4, linawag niya na sila, tanagog niya sa discussion ko about this. Iyo man talaga ito sa answer ko dapat duma sa translation. Iyo ano. Kung ano ka, Sa report ni Jimmy, nagtugma man, nagkatapat. iyo ano. Kung karahayan ang gibo mo, makukaw mo ng karahayan para sa buhay mo. Ade, Sa iyo, bilib talaga ako kay Jimmy. Garo si Jimmy Desmaturan. good timing ano. Iyo tabi. Okay. Good afternoon, VP. Salamat, amigo. Joker, amigo, thank you. Di ba? What is yours will find you. Kaya tumultol kita. Kung ano da ka, mga tugag, iyon na da iyan. Kaya nga kung ang gibo-gibo mo, iyon yan, ano yan, iyon yan, magiging kahirasan mo. Iyon man ang ano. Iyon man ang gan. O saga naman sa iba, pero ini ay, duwa naman sa napalan. Only compare yourself with your previous self. Di mo dahil kung pagkumpara ang buhay mo sa iba. Ikumpara mo ang buhay tadaa sa imong sa kung ano ka ito. Halimbawa, pagkumpara mo, ay, kahit ngayon ako high school, ang buho ko may bugon pa. Diba? Ngunyan ngaya, ang buho ko, manipiso na. Yan, haro ka. Kahit ito ngaya, gwapo ako. Ngunyan ngaya, natalo gwapo no na ako. Hello? Ah, Report. yes. Ang tema mo muna, tungkol sa peace. Tungkol sa Peace. peace. Yes. Sabi mo, saan makukuha And peace. Oho. Pinot sa isip tapos sa puso ng tao. Aha. Pero ang pantulo, iyo ang hapot ko sa emo, Migo. Oh. Kung saan makukuha ang peace. Okay. Saan mananggad ba ko yan? Sain? Hapot ko nga ni sa emo. Latoson ta ka. Piglansin mo naman ako ngunya na hapon. Bata, maluya ka magparasurusin pagkiarog ka ng mga questions. Tama. Ha? Tama. Basta day ko yan ko. Day ko kabisado na yan. Basta, ang peace makukuha mo sa bas depende sa kagustuhan mo. Iyo nga. Ako, nakukuha ko ang peace sa sakuyang buhay at inisip kung ako nangangadji. Sabi ko nga ni sa isip tapos sa Sa kalag. Migo? Hello? Hello? Oh, yan maka. napotol. Yeah, ayun na. Ano ko ba? Pantulo, dahil pa. Tama na. Tama na. Sige, taram ko na lugod. Ano. Sige daw. Ang pantulo kung saan mo makukuha ang peace. At sain. Sarit. Saret. Sarit? Nata. Peace magkani. Sa ibig bubugtan ang peace. Naku, sarit? Migo? Oo. Sige po punta kapag nasa bata ka dyan sa highway. Para wayang kang salbatan na ka. Bye-bye. Sabi ni Sir Richard, amigong Richard Opeña, uplift, pigkarga. The best, migo. May ibada sa kaya, kakargahon. Mag-ibada sa kaya, kakargahon. Okay. Mag-iba, marayon man busing ang sa imong analysis tabi. What is yours will find you. Maghanap ka kang dai mo tigahanap.
Marayon migoan sa imong naukudan sa MBA. Karo, pagpara pinilyo naman nga ni Boseng. Richard Ninzi, pinilyo naman gani. Only compare yourself to yourself. Focus on the things you can control. Saga naman ha. Saga naman kita. Ang Bear Brand Junior para sa 1 to 3 years old, 195 pesos lang SRP ng 400 gram pack. May 2.4 kilogram din. Bear Brand Junior para sa 1 to 3 years old. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51 CA number 006, series of 2024. Camille Prats Yambao po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good. And what did mommy give you? Planex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmi, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, in Barangay Espinosa, Masbate City. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! The Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, BFAR, is the government agency responsible for the development, improvement, management, and conservation of the country's fisheries and aquatic resources. BFAR's mission is to increase fisheries and aquaculture resiliency and production within ecological limits by adopting appropriate and science-based technologies and management system, as well as through gender-responsive and socially inclusive policies, programs, and projects. Kitang mga Bicolano, uragon! Sabay-sabay manan mga kadipeselan, kakayanon taan! Kaya pag sabay-sabayan helang o kamatean, arog kang bagat na may kulog kipayo,
bagad na may kulog kihawak o may kalintura, discarding Uragon ang kaipuhan. Discarding Rexidol Forte, mas makaskas na banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ang Bear Brand Junior para sa 1 to 3 years old, 195 pesos lang SRP ng 400 gram pack. May 2.4 kilogram din. Bear Brand Junior para sa 1 to 3 years old. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51 CA number 006, series of 2024. At talagang tuwang-tuwa ka pa sa pagligo sa alulod, ha? Umuwi ka ng bata ka at maligo? Maghugas ka ng maigi ha. Galing ka ba sa bukid? Hugasan mo yung kutsara bago mo gamitin, baka naihian niya ng daga. Walang pinipiling lugar ang leptospirosis. Sa school, sa daan, kahit pa sa iyong tahanan. Maglinis, magmasid, mag-ingat. Labanan ng leptospirosis. Kung may posibleng exposure, konsul tayo sa pinakamalapit na health facility. Para sa libreng konsulta at reseta, tumawag sa DOH Hotline 1555, press 2. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo, kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita! Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Protektahan ang inyong PhilHealth Fund. Huwag ipahiram ang PhilHealth ID o MDR. Huwag ipagamit ang PhilHealth membership sa iba. Huwag pipirma sa blankong PhilHealth claim forms. I-report ang mga nag-aalok ng libreng operasyon para sa mga PhilHealth members. Magbayad lamang sa mga PhilHealth accredited collecting agents. I-report ang anumang gawaing kaduda-duda sa PhilHealth Action Center, Area Code 02-441-7442 o sa pinakamalapit na tanggapan ng PhilHealth sa inyong lugar. Oy, Pinky on! Mo baby Pinky on! Mo baby Pinky on! Mo baby ni BM Henry Pinky on! Mo baby Pinky on! Mo baby Rahi Barajo di si GB. Alas 3 na! Pinky on mo baby na! Kayo po ay nakikinig kay Henry M. sa Pinky on mo baby. Okay, sige, balik kita mga tugang sa programa. O, ino na kita. Ay, so, pirming haliputo ng oras ta sa may wagang tanog. Adi. Aha. Mga taga-buyuan, totoo po yan mga magayon. Ayun man na. Sige, di man ako nakisuhay tabi, Sendo. Wala na. Ay, nalubat so sa kuyang cellphone. Pasensya na po. Mali po yon. Mali po ang tanog. Okay na? O, di ba yun? Para magkitatalas 4 na tabi. Aha. 5 ang mga nakapiran ako nalkainin ko live ko tabi na. Nakapiran ako. Saro pa lang. Ang mga helang kang atay, arog mga tugang kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis, and cirrhosis. Mga helang darakan sublang pag-inom kan pagkaon o kaya pagkaonin taba. Tapos ang kaugmahan kung di ka magbabago asin tanganing mogmang atay kay po nasabayan po ng proteksyong Leverage Silimarin Capsule. Ang Leverage Silimarin Capsule para sa load asin proteksyon kang atay. Ini may Silimarin na reserve natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Leverage antioxidant pong probadong epektibo sa pagdaring proteksyon. Sa raw na pag-inom kang Leverage pwedeng mapugulan o mabawasan ang danyos kang atay. Epektibo man pong Leverage sa pagbugol kang pagubaggan. May bisyo man na wara, mahilig uminom mo dahil mas maray na isabay ang Leverage Silimarin Capsule oral daw para daing tama sa atay. Mas enjoy ang pamumuhay. Kaya liver lovers, mag-Leverage na para sa baskog na atay. Ang Leverage Silimarin Capsule mabakal po sa panginot na mga butika nationwide. Gusto mong mag-swimming, kuya sumisid ka. Gusto mong mag-drive, sasakyan kita. Salamat, goodbye, mabuhay. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando